Hello guys, welcome back. So dito tayo ngayon guys para turo sa inyo kung paano i-seal yung natin muffler. So ito yung gagamit natin guys, itong 1101 liquid gasket. So tara, samahan niyo ako. Tanggalin muna natin tong underbelly tube. So ayan guys, na yan yung kakabitan nito kasi natanggal to nung naghanap tayo ng baka. So isisildan natin para hindi yung sisira yung tunog niya kasi parang may singaw sa tunog niya. So ang pag-apply nito guys is ganito lang. So lalagyan na natin yung paligid nito. So kung malagyan nyo ng paligid nya, sasaksak na natin to. Yan, isaksak nyo lang ng maayos, tapos mamaya lalagyan pa natin yan. So ayusin muna natin yung sa muffler naman. Actually dito na natin lagyan ka para hindi mahirap. Ayan. Paikot pa rin. Dito lang natin sa lagyan sa dulo kasi pag saksak natin kakalat naman to eh. Kakalat doon sa kabila. So ayan, nalagay na natin. So isasaksak na natin tong muffler natin. Yan na yung sisil natin yung gilid. Ayan, para hindi sisingaw. Ayan, pati rin dito sa ilalim. So ayun guys, nakabit na natin. So ngayon yung sealed, pang sealed natin. So na-sealed natin sa nang maayos, pati rin dito. So sunod natin gagawin guys is i-sound check natin. Dito natin paharap malapit para malaman natin yung tunog.